So may catering service tayo, Lubao, Pampanga. So sa ano tayo mga beli, sa may resort sa Lubao, Pampanga. Good morning mga beli. So mga beli, wala si John Paul, wala stress. Yun, si John Paul masakit daw yung tagiliran, si Tres may pasok. Maagang ganda naman ganda mo. Ha? Bagong pitas na. Ganda naman ka, very bagong pitas. So pipick up lang tayong karne, tapos gulay, tapos yun na yun. Biyahin na ulit tayo. Di ako nakikita ni Tek-Tek. Oh, tinawag Dingo. Okay na? Ha? Ah, boy. Bili. Obrigado. Iyo. Boss. Eh. Hey, ka pa? Wala. Wala. Wala ba kano kala? Wala ba tingibet? Uso. Ayaw. Ayaw. Tek. Ayaw yung barya. Ayaw barya? Bakit? Mahay ka ba? Mahay ka? Ay, pa. Ay, ano, dyan amo. Nandang. Dyan amo. Siya tuwi dyan. Oh. Ah. Let's go. Thank you. Ano, thank you. Mga beli, punta na tayo sa gulayan. Madulas go. Mani. Puso ng mani mga beli. Hey. Boss. Hey mga beli, bibili lang tayong gulay. Hey mga beli, okay na. Okay, balik na tayo sa sasakyan. So diretso na tayo. So 3 PM ang event natin mga beli. Uy. So yun mga beli, nakakaibayan na tayo. Kasama si Popo. Hinaantok pa si Popo. Okay mga beli, kita-kita na tayo sa Lubao, Pampanga. Pogi. Okay. Ayan na, punta na. Oo, may balik ko ba?
Pampanga. Danang. Ako po, si Janjan, Kuya Adam, Kuya Jeboy. TV. Thank you, Lord. It's my birthday today. Thanks for giving me another life, good life. And now I'm going to work. Kai's birthday. Thanks to Kabeli and his crew for doing my birthday catering, and to all my relatives and cousins, my brothers, my mom, my brother, Dr. Ronald Flores and Sally and her family, to all my friends, to all my high school batchmate, and to all of you guys, maraming salamat po for sharing the day for me, this day for me, with me on my birthday. Thank you. Have a good one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Roy Roy. Happy birthday to you. Make a wish. Make a wish. Thank you. AARP. Shoutout po sa mga nakasasakyan, mga viewers po, siguro mag-aano sila mag-outing. Thank you. Opo. So yan mga bedi, nandito na tayo sa event place natin. Yan, shoutout nga pala kay Kuya Roy. Happy 60th birthday. Yan. Tapos may kasabay siyang isang pamangkin. Apo niya tayo mag-birthday. Yun, nandito tayo sa Welcome Sunshore Resort, Lubao, Pampanga. So yan. Yun. So mga bedi, dito ang event place natin. So yan, may sounds. So siguro magkakat tayo ng mga sounds natin mamaya para maano. So yun, nakapag-set na ang kabeli natin. Dito tayo magluluto. So, 4 na po tayo ang lulutoy ni Jepoy. Fried chicken mga kabeli. Fried chicken, beef caldereta, sisig, pork minudo. So, ayan mga kabeli, mag-ayos muna tayo. Kaya mas mamarin tayo ng 4 minuto mga kabeli. Lagyan natin ng toyo. Tapos, konting paminta.
maglalagay na tayo ng loro mga kabeli. Bawang sibuyas. Ito mga kabeli, may pisinangan natin. Mga kabeli, magmamarinate tayo ng pang-fried chicken. Atras lang konti dyan. Dahil meron tayong paminta mga kabeli. Dalawang fried chicken natin dito mga kabeli. Gano'n natin. Meron tayong... Ano mo? Ha? Hey, King! Sin! Mga kabeli, meron tayong asin dito. Tapos chicken powder. Pas minus ini dyan eh. Ha? Chicken powder. Okay. Atras ang konti dyan. Yan. Tapos Okay. hindi, di pati. Ha? Liquid seasoning. Okay. Sizzling. Jadi mga kabeli, mimix ko lang to hanggang sa malagyan lahat sila ng ingredients itong dalawang fried chicken natin. Yan, maraming salamat. Mga kabili na dito tayo sa Sunshore Resort. At titignan natin sa loob mga kabili. Dito dyan. Dito mga kabili, 4 po yung swimming pool nila. Ay, 3 lang. Dito dyan. Agol. Abel na i-reserve dito. Okay. I love Sunshore Resort. Dito. So, okay, start na tayo. So, yun. Dip caldereta muna tayo. So, yung malulutuin natin, nakamarinate ni Jeffoy lahat to. So, yun. Yung dip caldereta, napakuluan na rin po kanina. Nag-prito na tayo ng Carrots, patatas. tapos ito yung minuto natin mga belly. So, ilulutuin natin ito 12 kilos lahat. Yan, happy birthday kay Kuya Roy Flores. Kamag-anak mo go? Birthday, Kuya Roy. Kuya Roy Flores.
Flores. Kamagsak daw. Birthday po kaya bakit? So ito mga belly minuto natin, nakamarinate sa toyo, paminta, laurel. Ayan, pinakuluan ni Jepoy, so malambot na, pwedeng, after nito, pwede na natin sinod, tapos pritong manok, tapos sisig, so 4 lang lulutuin natin, pero tigto 12 kilos. Yun. Ayos, ang init ng panahon mga belly. Summer na summer na. Okay, so mga belly, gisa na natin to. Okay, sibuyas. Bawang. Okay mga belly, papupulayin ko yung bawang sibuyas. Tapos, yun, gisa na natin yung karne ng baka. So mga belly, okay na yung ating bawang sibuyas. Lagay mo boy. Hindi na natin makakabili yung So yun, shoutout nga pala kay Nanay Criselcia Flores. So mga belly, pinag-ready kami na napakasarap na kalderetang manok, saka adobong puset. So yun mga belly, yung kaldereta ni Nanay, ginamitan niya ng pineapple juice, kaya masarap. So lutong matwa. So yun, patay tayo go. Nag-cater sila Nanay. Hindi, sasarawa si nanay. Yun. Yan, shoutout Nanay. Sana magustuhan nyo to. Mahilig din po magluto yung Pamilya Flores ng Buagua. So mga belly sili para sa kaldereta. Okay. Ano tayo toyo po? Red bell. So mga belly red bell. Tapos yung toyo. Toyo. Ito ka mo, cameraman. Di mga beri, tomato sauce. Liver spread. Ilang paminta. Laurel. Hoy, sabaw boy. Bawang naman baka. Oh. Sige, lahat. Tumabili din yung magpakuluan ng baka natin. Kulang sa tomato sauce na belly. Kaya parati tayo may backup na maliit sa tomato sauce para pag tinapos, yun na ilalagay natin, hindi sayang. So, pagdag tayo ng garlic powder mga belly. Okay mga belly, balikan natin ito after. Ay! Ha? Tapos yun. Okay mga belly, balikan natin ito after mga 10 minutes siguro. Palalaputin lang natin tapos and then lalagyan lang natin ng gatas. Yan yung akin lulong. Okay mga belly, lalagyan na natin itong Halo-halo. gatas, halo-halo, no dyan. Sambagsak dyan. Okay mga belly, yan lang natin kumukulo ito hanggang sa maluto na yung gatas at titikman na natin. Dito na tayo. So yun, yung minuto natin is ito na.
Okay mga bede, gisa na natin itong minuto natin para sumasabay na. Thank you. So mga kabili, ito na po yung ating fried chicken. Dito manok. Yun o. Sarap mga kabili. Mga bede, mainit yung panahon. So, ano ba tawag doon? Nakakapupot. Hirap kang huminga dahil sa face mask. Hirap naman kami huminga dahil walang hangin dito sa area na to. So yung mga bede, kompleto na yung timpla ng ating kaldereta. So, titikman na namin eh. Ano niya? Tabagsag! Wala. Ano yan? So, nangingibabaw yung laso ng ano mga bede. Ng tomato sauce. Mga bede, pasensya na. Naano kami sa ano, sa face mask. Dahil mainit yung panahon. Pag nabasa ng kawis, para kami nasa salt gate. Yun. Baka madali tayo ng kaya bede, lalayo na lang tayo. So yung mga bede, okay na tulasan na ito. So yan, plating na tayo. Plating. Natutok. Okay mga bede, pang minuto na tayo. So pinrito na natin yung carrot saka patatas. Lahong sibuyas natin. Okay mga bede, balikan natin after 2 minutes. Papupulayin lang natin yung bawang sibuyas. Ayun, tuloy-tuloy pa rin sa iyo po ito pagpiprito. Mga kabili, tuloy-tuloy lang. Mga bede, okay na yung bawang sibuyas natin. Yan, happy 11th birthday Cassandra. Saka kay Kuya Roy, happy 16th birthday. Happy birthday po. Kaya maraming salamat sa nagpairom ng electric fan sa amin na taga. Gwa. Yung may-ari dito. Ah, Sansyor. Tansyon, yun yung staff. Hotdog. Ito mga kabili. Red Bell. So ito lutuin natin mga beli pang 150 kakao. Black pepper. Garlic powder. Garlic powder mga beli. Laurel. So mga beli yung ano, pork liver para sa minuto makulo na rin po, sinama na ni Jeffoy kanina. Ito ka mga ano naman. Di ko ilagay. May tusok mga kabili. Hindi na. Ito malat. Ha?
pinagpakuluan ng ating kaya, Beli, balikan natin ito after 1 minuto ka. 10 minutes. So yung mga Beli, nagdagdag pa tayo na tomato sauce, 2 so tubig para dumami yung sarsa. Yung mga Beli, alam natin kumuluto hanggang sa lumapot yung sarsa niya. Thank you. Sisig mga kabeli. 100. Ay, happy birthday nga pala kay Nanay Los Ortega. Birthday, tita. Happy birthday po. So mga Beli, tikpan na natin minuto. So, yun. Natin mga kabeli. Ayos na mga kabeli. Masarap na. Nakachamba na naman. Ada pa mga kabeli. Luto mo Ay, pa. sorry, hindi nakachamba. Masarap na. Masarap mga kabeli. Luto ka mo, cameraman. Okay, plating tayo, boy. Ano pala? Naninigal na ako, kamo. So yun, Beli, tapos na ako magluto. So yung dalawang putahe, so sa akin yung nakatoka. So si Jepoy nagpiprito na lang, si Adam nagluluto na ng sisig. Dami yun. Oh, bagsak! Dam, bagsak, Dam! Happy birthday po. Happy birthday, Kuya Roy Flores! Birthday sa mga lahat ng may birthday. And Cassandra. Okay, ito na po yung niliyaw na pork. Sisig Kapampangan. Pwede kayo pamutin. Oh. Tim butok. Ano? Butok ko tim butok. Ano? Nilito mo ka rin sa planggana doon. Para yung tatanda rin yung lechon. Yan, ano na. Oo. Yung makurot na balat, pag mo nasama no na. Apa? Sama mo na lang dyan sa ano. Dito ba? Saktuan ito. Ano? Yan nga, yung pangalaman. Ayaw mo nagit sa ano? Lagay na lang yung natin. Alas dyan. Naiwan mo kayo dyan. Sino ka? Ria, anong full name ni Andy? Cassandra. Cassandra. Ang ganda ng pangalan. Andy lang kasi alam ko siya. Ang ganda ng pangalan no, Cassandra Finel. Ha? Finela. Pinel. Dati kasi yung mga pangalan, George, Boyong, Berto. Ngayon iba na. Sosyal na yun. Ay, isa pa, before we Oo, syempre talagang sosyal yan dahil ako yan ito. Yeah. So,
And very hospitable And place. how did you say that? Dati kasi nakapag-show po ako sa Batangas. Kaya nasabi ko pong napaka-hospitable na mga tao doon. After ko mag-show, pinabahunan ako. Ay, ng mga kakanin, gano'n, specialty nila. Hindi, Ulam. Hindi. Seafood. Hindi. Suntok tsaka saksak. So, yun ang dahilan kung bakit naging hospitable sila. Na-hospital ako Kasi ulit. yun lang sa hospital. Totoo. Ayan. Siyempre, baka po may mga gusto ko i-marinig na song, mami, ha? Diba? Mukhang mayaman. Ano parang kapag nakita yung katulog, hindi na naglinis kanina. Nangikilaw. Si mami din nangikilaw. Gusto mo yung mga taga-Batangas, talagang nandun yung minahan ng Pilipinas. Pop? Hindi na saan kasama ni Kuya. Ano to? Kapatid mo si Tita Sally. Diba? Kapatid. Ay, totoo yan, mami. O diba? Pero pala iisa lang yung mukha. Tapos kay baby boy. Oo. Nanay, mano po na. Pero bata pa niya. Actually, honestly po, dati talaga, yung mga gusto ko mga kalalakihan, ganyan edad. Ay, oo, may nakakatatos ko kung ano na Oo, kaso nagbago na po ako ngayon. Ano na gusto mo? Kasi pag ganyan po ang liligawan na, pagkapakla, liligawan po yung ganyan kabata, mga teenager, ang daming hinihingi ninyo. Humihingi ng cellphone, laptop, motor. After 3 years, hihiwalay ang Saglit lang. Binigyan mo na ng lahat, iniiwan ka after 3 years. Siyempre, tapos nang nakulungin yung motor. 20 years na kayo naman. Kaya, nagbago na po ako, Daddy. Daddy, ilang taon na po kayo? Si Daddy, yan. Si Daddy na nakaano, yung may crocodile dito. Mga 60. Ako, ayaw sa 60. Gusto ko po sa 80 years Mas old. matanda pa. Mas matanda pa sa 60. Ay, nako. Oo. Ay, sa likod. Oo. Kasi pag 8 years old na ililigawan mo, hindi na hihingi ng cellphone, laptop at motor. Ay, hindi na nila gusto yung maganda. Hihingi doon yung for the future. For the future. Ano yan? Is wheelchair. Tapos ang mga bata, pag binigyan mo ng papamuyan, hihingi na Bulgari, Ay, bench. bench. Pero pag senior citizen, katimpo. Ay, flower. Para mga bata, pag binigyan mo ng lotion, gusto niyo mga Jergens, di ba? Yung mga Dove. Pero pag senior citizen, binigyan mo ng pampahid, efficacy oil, pwede. Pero joke lang po yun, ha? Kung ano po yung lumalabas sa bibig namin, hindi po yung pumapasok. So, lahat po lang sinasabi namin. Pero wala pa po kayo wala pong kabastusan sa mga sinasabi namin dahil maraming mga bata. Oo, syempre. Sinabihan ako ng Tito Roy Flores at dito, pagpapalaro po kami sa mga bata na taga-Batangas. Wow! Anong laro yan? Ang premyo natin, tipo 1,000 pesos. Ay, walang may 1,000. Sino gusto sumali? Diba? Sa mga bata, Mga bata. simple lang yung laro. Ano yan? Pupunta sila sa swimming pool, hagawan ng crocodile. Ay, Diyos ko, parang malalaman kung sino nanalo. Yung putulang ulo. Pero kaya kamahal ganyan. Tapos sa mga mag-asawa po, di ba laro din po tayo? Ang premyo din to 2,500, so bali 5,000 ang Ano na, pinauwi. courtesy of Doc Sally. Totoo. Asa si Doc Sally? Asan? Ayun, Diyos ko, nakalinisan mo. Ay, Doc! May asawa din sa asawa. Doc! Hindi kasi siya pala yung sinabi. Sponsor ni Doc Sally ito. Tuwag yan. Dito 2,500, so 5,000 kung may uwi na mag-asawa. Simple lang ang laro. Ano yan? Papakita ng asawa dahil Che, wala sasama. Ano ba? may meron ng bumalun eh. Kapita ko, ayaw mo ituro. Sabi niya sa asawa niya, sali ka, kipit tayo. Ano yan to? Aray ko. Siyempre pag-asawa mo, mahal mo, yun ang pinakagwapo sa'yo. Naku, hindi ako naniniwala sa O, gano'n. hindi ka naniniwala sa ganun. Pag ang mag-asawa, maganda yung babae, gwapo yung lalaki, tawag yung perfect combination. La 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 la. Nay, huwag masyado tumawa, nakikita ka naman po mo.
Yeah, bilis, Nakasimil ako, alam mo na. Alam mo, parang ka na buhay sa kanya, no? Parang ano lang, happy yan lang. Happy lang siya. Kaya sabi ko sa'yo, goodbye is not. Pag may problema, happy. Try mo ngayon, 220 o 300. Ayan, thank you so much, Mami, for requesting. Mamaya po magpapatuloy po natin. Mamaya, isusunod natin yung top jokes ni Mami. But before that, of course, we would like to invite you all to please all rise. Ayan, tayo po tayong lahat. With a small prayer coming up from Miss Sunshine. Alright. Let's bow our head, everyone, to start our program with an opening prayer. Hallelujah, Father. Sa mga oras na iyong Panginoon, patuloy kaming dumudulog sa iyo, Panginoon. Nagpapasalamat, Panginoon, sa panibagong araw na ito, Lord God, na ibinigay sa aming Panginoon. Salamat sa buhay at kalakasan, sa binibigay mo sa amin, O Lord God. Sa mga oras na ito, patuloy kaming dumudulog, Panginoon. Humihingi ng paglilinis, Panginoon. Inaani namin, Panginoon, at kasala kami sa isip, sa salita at sa gawa, Lord. Pakainisin mo nga po, Panginoon, ang lumibo ng aming mga puso, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito, Lord God, sa magandang panahon na ibinigay mo sa amin, O Lord God, sa buhay ng bawat isa na naririto ngayon, Panginoon, sa pag-iingat mo, Panginoon, na ligtas silang nakarating sa lugar na ito, Lord God. Salamat, Panginoon, sa buhay, Panginoon, ni Tito Roy na nagdiriwang ng kanyang ika-anim na karawan, Panginoon. We declare and we speak blessing, Panginoon, sa kanyang buhay. Tunay nga, Panginoon, na napakabuti mo, Panginoon, sa kanyang buhay. At bagaman, Panginoon, sa oras na ito ay nagdiriwang kami, bagaman wala siya, Panginoon, sa lugar na ito. Alam namin, Panginoon, na ang pag-iingat mo sa kanya sa araw-araw, Panginoon, ay patuloy mong ibinibigay. Maraming salamat, Panginoon, sa kanyang buhay, sa kalakasan na patuloy mong iginagawad sa kanya, Panginoon. Ganun din, Panginoon, sa buhay ni Andy, maraming salamat, O Lord God. Patuloy mo siyang ingatan, patuloy mo siyang pagpalain, Panginoon. Sampunang kanilang pamilya, Panginoon, kami ay nagdideklara, Panginoon, na mabubuting bagay sa kanilang buhay, Panginoon. At aming samot dalangin, Panginoon, sa oras na ito, patuloy mo kaming samahan, O Lord God, at sa mga bisina, wala pa sa lugar na ito, Panginoon, ikaw ang patuloy na mag-ingat sa kanila, Panginoon, sa dahong ito, Panginoon, nawa, Panginoon, makarating sila ng ligtas. At bigyan mo kami, Panginoon, ng kasiyahan, Panginoon, na nagmumula sa iyo, at tanging ikaw lang ang mapapulihan sa oras na ito. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. In the name of the Father, and Son, and Holy Spirit. Amen. Please remain standing. Lawrence! Alright, may we invite all our birthday celebrators on stage, please. Palakpakan naman our birthday celebrator. Ang ganda ni Cassandra. Napakasimple lang, di ba? Oo, she's very simple. Diyos ko, soon magiging dalaga na rin yan. Di ba? Parang nakita ko sa mga. O, tapos may mahal Kuya Roy. O. Ito yung po ni Kuya Roy. Happy birthday, Cassandra! Happy Kuya Roy! And Kuya Roy? And later on, magkakaroon tayo ng phone touch kay Kuya Roy. Wow! So, natin At inanap pa ni DJ yung ating background music. Sa atin na lang. Yan, Kami na lang po, Kuya DJ. Paredy po ng mga cakes. Happy birthday sa'yo ang pagkain, sa'yo ang iuwi. Happy birthday, sana'y malusog mong malinis. Happy birthday, sa'yo ang iuwi, sa'yo ang bulutan. Happy birthday, sana'y di tayo malasing. Happy birthday to you. And of course, by Kuya Roy. Sana'y lumigaya ang lahat. Okay, so baby, ayan baby Cassandra, blow your candle, but before you blow your candle, you make a wish. Tapos, ay blow mo yan kay
Dito siya sa kapila, Bebe. Ate May, dito siya sa kapila. Dito pala siya. Oo. Ay, dito pala Dito ka sa papalit ng Roy. Lalo Roy? Alright. So, Cassandra, make a wish before you can blow your candle. Happy birthday! And of course, baby boy, make a wish para kay Loroy. Happy birthday sa'yo ang magkain, kami ang kakain. Happy birthday. Sana mabusog mo kami. Ang buhay ng Kristiyano ay masinulay, masinulay. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Salamat, pwede na po tayo gumupo. And of course, tawagin muna natin si Baby Cassandra dito. At kay Baby Boy. Ayan. They're going to give us a dance number. Okay, salamat po. You may proceed to the buffet table and to get your food. Get ready mo si Namachi. Tapos, kilala niya. Alam mo po tayo na. Hello, Doc Manayo. Yan tayo. Yes? Get ready mo kay Namachi. Namachi, kayo po ako na. Ate May, isunod mo na yung mga senior natin. Nag-maintenance siya. Si Claire de la Puente, si Brenda Papi, si Dulce, si Joy Rivera, Si May, ang Professor Santiago. si Ledesma, at si Sasha Padilla. Lahat ng sinakita. Ate May, Yes? artist na talaga silang lima. Oo! Di mo makilala yan? At sino sila? Sila yung mga bumibida sa Viva Max ngayon. Viva Max! Sino yan? Mga bold stars. Pina-updates. Ang banda. Ay, smile! Enjoy your food! And of course, Next table, please! catering services by Downy. Ayan, next table tayo, yung mga klase. Yan ang last patient, friends. Naku, mamaya meron po tayong pabingo, ha? Get ready. Alam yun natin. Marami na yan. Wala na. Saya ang lahat. Ay, ang hirap mga anak. Anong gasi eh? Masiyas ako sa mga ano. Pero kay ano, kay Adam. Kay Adam.
Meron ka ba? Last day mo? Last day mo? Sa likod? Wala na daw ko. Wala. San Miguel yan. Enjoy your... Ano yung pangalan? Enjoy your meat po. And the food is catered by Cabelli. Cabelli Vlog. So, yun, nandito na tayo. Dinner, YouTuber. And of course, while you're enjoying your food, we're gonna sing a song for you. Then later on, mag-ready na po ang ating mga mag-message. And of course, mga babies, kain muna din kayo. Silent subscriber natin from California. Dali dyan! Mami! Is sponsored by Doc Flores. First question. Galing kay Andy ito. Ano ang favorite song ni Andy? Lapit mo dito, Mami. Lapit. Ano po ang favorite song? Perfect. Sino po yung kumanta? Ay, naku, sayang naman. Ay, sayang. Kailangan po yung may singer? Sino ba? Ed Sheeran? Sure po ba kayo? Perfect? Ed Sheeran po. Tama po. Meron ang song na inaalala ito. Palapakan mo lang yung nanalo. Next question. Pabilisan ko, punta po dito sa harap ha. Ano ang favorite color ni Andy? Konti lang yan, punta po dito. Lapit po dito. Pink? Oh, hindi po siya pink, hindi siya pink. Lapit! Lapit po, Mami. Wrong po, violet. Mami. Lavender, hindi po. Oh, bibili ka, bibili ka. Oh, ito na muna, no? Purple, hindi mo. Hindi, ano? Isa lang. Color blue is correct! Tita Dorian. O, ito. Next question. Naku, yung laman ng sobre, 3,000 yun. Wow! Kaya dapat pagbutihan ng sagot. Ano ang favorite subject ni Andy? Favorite subject ni Andy. Diyos ko, konti lang yun. Math, hindi math. Kaya po math. Marula ka po. English, halina po. Halina po, science. Ganyan po na kayo. Nanalo ka na di ba? Mape. Mape. Correct. That is music, PE. Arts and PE. Music, arts, PE, and health. Okay. Favorite. Eto, dalawa to ha. Favorite pet or animals ni Andy. Paboritong alaga. Paboritong inaalagaan. Tsaka,
We love cat. Congratulations! Nanalo mo kayo. Eto, last question para kay Andy. Ano ang complete month, day, at year? Complete date of birthday ni Andy! 16, 20, Correct! March 16, 2013. Ang ganda niya, no? Oo, siya yung kasama ng inaahas mo. Ha? Kaya mahiya ka. Maganda, sexy, matangkad. Pwedeng isali to. Ay, ako! Beauty pageant. Hindi. Beauty contest. Hindi. Lakan, matcha. Sa paluwagan, tanga. Paluwagan ba? Bakit? Oo, kasi tinignan niya yung laman ng sober. Ano mo? Question naman about kay Tito Roy. Ayan, itinuloy naman tayo ngayon. Ready? First question. Ilan ang apo ni Tito Roy? Go! Takbo dito, takbo! Ops! May likuan ako po ako. Nakakuha ka na, mami? Nakakuha ka na, mami. Oh, alin na dito, alin na dito! Takbo dito! Oh, ito si Susan. Tatlo! Tatlo is correct! Oh, Susan, nakakuha ka ng prize. Susan, hindi Susan ang pangalan yan. Taka si Susan yan. Hindi na si Susan yan. Si Susan yan! Para na sabi Susan pangalan. Susunod ng tiyan. Hoy! Susan naman. Next! Eto po ha. Ano po ang buong pangalan ng nanay ni Tito Roy? Oh, sino nakakaalam? Ay, ito. Lisensya Lauren. Sure na po ba kayo? How many percent? 101%. Correct! Naglaan po kayo ng pang-pao. Next question. Ayan. Saan ipinanganak si Tito Roy? Saan ang birthplace ni Tito Roy? Pwede po ba? Pwede po ba? Diyos mo. Oh, mapili. Let's go. Paano niyo po nalaman? Paano niyo po nalaman? Congratulations, Mommy! Eto, how many Tito Roy's children? Ilan po? At si Rainer. Ay, hindi ba rin? Si Rainer at si Minnie. Ilan po? Dalawa is correct. Wow! Si Rainer tsaka si Minnie. Ito. Kung si Andy, ang complete birthday niya ay March 16, 2013, ano ang complete birthday ni Tito Roy? Siyempre, alam mo, lolo mo yun. March 16, 1964. Correct? Yung kilala ba? Ang galing. Ay, ito. Next question natin, nagkakahalaga ng 4,000 pesos. Uy, ang mahal yan! Sponsor ni Doc. Ha? Pag nasagot, sa inyo 4,000. Ha? Pangalawa nga, nagmamadali po kayo? May lakad po? Nay, makikita mo ba yung tinatantos mo? Pakita ka rin tantos mo? Pwede nyo pong ano yan, Nay? Gaganin. Oh. Surprise! 5'6 tayo. At gusto mo yung 5'6. Parang ngayon lang kayo nagpingo ah. Hindi mo gusto yung pingo sa Batangas? Next ball! Letter B. B. 4. B4. Diyos ko, reklamo ng reklamo. Ikaw bumola dito. Third ball. Ay, ito, pwedeng dumikit ito. Oh! Sa is 7. Wala! May namumuro na ba? 67. Nay, dapat tatlong dikit-dikit ha? Bakit po nakakalawa? Dikit-dikit, Nay. Dok, bigyan mo ng premyo si Nanay. La, kakampi natin yan. Next one. And 42. Wala! Kahit isa. Wala pa rin. Wala ka rin. Diyos ko, kung wala kayong tantos, maligo-ligo muna.
Nagkakaroon po kayo ng tos? Wala po. Ganun po talaga pag hindi masyadong naliligo, malas. Eh! Pag may time. Opo, kahit anong mong line yan. Pahiga, patayo, pasay. Wala ka rin ng tos na. Wala din po. And 33. 33. And double dress. Pare. Ate May, after ng bola na ito, ikaw nalang bumola ha. Baka mapatay ako lang nandito na sa amin. Ate G! 5! 3! Bingo ka? Patingin. Oh, bingo ka to! Meron din. No, bingo sila, dalawa. Dalawa po. 25, 33, 53. Dalawa po yun naman. Opo, dalawa. Opo. Opo, ito Opo, na po. mas natin tsaka ano po. Diretso. Opo. Leroy. And Cassandra yan po. Andy. Pretty Andy. Andy. Naku, ang cute-cute ni Andy. Magbibigay tip ka na niyan. Thank you po. Maraming salamat po. Pagbati. St. Mary. Thank po. 37. Thank you po. Thank you po. Pag-ibati po na kami birthday. Happy. Thank you po. Sir, maraming salamat po. Thank you. Wow! Anim lang yung boss. Hello po. Pero pag-ibati po na kami birthday si Meroy. Happy birthday! Thank you po. Birthday, Kuya Roy! Happy birthday! First number po, G. 55. G. 55. Hello, Kabeli. Oh, 68. So, Abeli, nanay po ni Kuya Roy. Yan, Kuya Roy Flores, happy birthday. Yan, Nanay Christy Flores, shoutout po. Shoutout po si Kuya Roy. Roy, happy birthday, my son. Love you. Saka yung apo mo ba yung nag-birthday Oh, si dyan? Andy. Happy birthday, Andy. Saya. Andy, beauty. Love you, Andy. So mga Abeli, mamaya magpapaalam na po tayo. Nagpapahinga lang ang team, tita. Opo, thank you. So mga Abeli, paalam na tayo kay nanay. Maraming salamat. Happy birthday, Kuya Roy. Thank you. Wow! Thank you, Kuya. Shoutout natin Kuya Roy. Sino kakanta? Thank you. Kahit muli na ka na tol. Manyaman niluto na tol. Okay. Thank you. Tita, una na po kami. Thank you. Alright, kung wala pang kakanta, I would like to give you this song from Miss Anne. Muna namin po. Oo, si Miss Anne. Okay. Kanta po. Tita, una na po kami. Maraming salamat. Thank you. Opo. Nanay, thank you. Paalam na ka, babe. I'd like to do this song for all the lovers. Thank you. Kaya, very pauwi na tayo. Yan, medyo maingay kanina to. Kaya pinalista ko na lang yung mga shoutout nila. Tita. Ate, maraming salamat po. Ay, shoutout mo na si Mami. Hi, Mama! Anong name? Nobody po. Tita Nobody. Yan, shoutout po. Thank you. Boss, salamat po. So yun mga beli po tayo rito, Sansor Resort. So yun, shoutout kay Kuya. So mga beli, tapos na po yung ano natin dito. Yan, tapos na tayo magluto. Nakakain na rin mga bisita natin. Yan, happy birthday nga pala kay Kuya Roy Flores and Cassandra. Happy birthday! Happy birthday po! So yan, shoutout muna tayo, Ingo. Shoutout po kay Tito Roy Flores and Ma'am Jessica Flores. Happy Happy birthday po.
Shoutout po kay Yolanda Lapira. Tita Yolanda Lapira, shoutout po. Shoutout po! Jessie May Lapira. Jessie May Lapira, Malubkob, San Juan, Batangas. shoutout po. Shoutout din po kay Tony Manalastas. Shoutout po! Shoutout din po kay Seding Pring. Shoutout po. Edu Rosales. Shoutout po! Renben Carbanza and family of Las Vegas. Shoutout po! Shoutout din po kay Bong and Janet Pastolero of Sacramento. Shoutout po! Ayan, R. Flores Clinica Dentista. Shoutout po! R. Flores Clinica Dentista, shoutout po. Shoutout po! Shoutout po kay Tita Violi, Tito Ralph Ward from Temecula. Yun, shoutout Shoutout po! po. Shoutout po kay Ron and Ninye Mano Yun. from San Diego. Yun na, Ron and Minya Mano from San Diego. Yan. Yun. Shoutout po sa lahat. Shoutout po sa lahat. Thank you. So mga Kabeli, magpapaalam na ang Team Kabeli. So gusto nyong sumaya? Opo! Gano'ng kasaya? Sobra! Opo! Isang bagsak. May love to sa sa house eh. Ate kayo, thank you kayo kay Tito Roy. Thank you po, Tito Roy. Thank you. Ate kayo. Thank you po. Maraming salamat po. Wala ka ka-ate ko. Thank you po, happy birthday po. So ayan, Kuya Roy Flores, maraming salamat po. Ingat po kayo parate. So happy birthday po. Yan. Kabeli sponsor, Kabeli viewers. So sa lahat ng Kabeli natin dyan, maraming salamat. Thank you po. Maraming salamat po. Madam. Yes po. Thank you.